katik, in this video mag tutorial tayo ng paggawa ng Ethernet cable. Ayun, i-arrange natin yan. White, orange, straight connection po tayo. White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Ang gumagana lang po dyan ay apat. Yung white, orange, orange, white, green at green. Yun lang, yung apat na yan. Pero walang wires po to. Yung gagawin natin dito, i-arrange natin, tapos natin, alog-alogin, i-weave natin para tumikit sila. Tapos putulin natin ng half inch lang gamit ito, Remington, half inch. Half inch, tapos salaksak natin RG45 ito RG45. Dapat ito ay nakataob, yung itong ano niya, yung pinipindot sa ilalim. Tapos yan, insert natin ganon. Tapos pasok, tulak ng higpit, tulak natin yun, higpitan. Tapos ito crimp natin, okay natin para sumagad. Yan, bago mo i-crimp, silipin mo yung kung pantay yung dulo. Kikita mo naman kasi tanso yan eh. Yan, yung pantay yung dulo, kikita mo yan. Tapos tulak at crimp. Yun. Purpose nun sa yung kalahati lang para yung balat pumasok doon at maipit para hindi mahugot. Tapos testing na natin. Yan. Oh, umilaw sabay. Hanggang 8 yan. Ibig sabihin, okay yung ginawa natin, mga katik. Oh. Umilaw ng sabay. Ulit-ulit. Okay. Good. Mga katik.